guys, kumusta kayo lahat? So welcome back to my channel. Ngayon guys, pag-uusapan naman natin ngayon kung paano nga papagandaan kung sakaling makalis kayo sa ibang bansa, di ba? Lalo na sa mga bago pa lang, kailangan nyo itong malaman kung ano mga dapat nyo dadalhin kung sakaling makalis kayo. So number one po yan guys is yung hanger. Yan, pagsasampayan nyo yan at kailangan yan pati mga diipit, di ba? Mga sabon panlaba, at mga dala kayo ng isang bareta at saka 10 pirasong sachet ng powder, kailangan nyo po yan. Pati yung sabon panligo, so bumili na kayo niya guys, kahit mga 5 piraso at yung mga shampoo ninyo, yung malakihan na para matagal maubos yung mga bibili nyo, pati yung toothbrush yan, mga Colgate, magdala na rin kayo guys, mga 4 piraso din para mahaba-haba rin, para makatipid kayo. May mga tuyo kayo dyan, magdala na rin kayo, hahanap-hanapin nyo po yan pagdating nyo dun sa bansa, kasi minsan guys ang mga ulam doon, isa baboy, manok, baka, mga ganun guys, isa nakakasawa din talaga. Maganda talaga yung guys, sana may nakapaganda kayo, kasi lalo na pag mga bago pa lang kayo, di ba, hindi nyo pa alam kung saan yung mga bilihin, kailangan magpaganda na kayo dyan, mamili na kayo dyan sa atin. Kung sakaling wala naman kayo guys ng cup noodles, yan, mga mabilis kayo na yung mga lakimi, mga kapatsit kanton, yan, kailangan nyo guys magdala kayo nyan, kasi ganun po yung ganun din po ako eh, hindi na nagdadala talaga ako nyan guys, mga dilata yan, pati yung kung sakaling mga initan ng tubig guys, yung maliit mga kagatog gagaya yan, yan, magdala rin kayo, maliit lang siya guys, magpakulo nyo kung sakaling magluto ang mga itlog, kaya magpagkakapi kayo, so importante po yan. So, ito naman guys, kung sakaling hindi naman kayo libre sa pagkain, yung mga allowance lang kayo, kasi napuntahan ko nun guys, first time ako diba sa Abu Dhabi ako. So, hindi kami libre sa pagkain at kami yung nagluluto. So, nagdadala na ako ng rice cooker. Kahit maliit lang guys, yung cash na nasa sarili nyo, yan, kailangan mo yan. Yung mga damit, so, yung mga damit guys, panlakad, huwag na kayo magdala ng marami. Kahit magdala na kayo ng mga 2 pirasong t-shirt, at 2 pantalon, tsaka yung mga shirt ninyo. Yan, so mga pantrabaho guys, yun yung dadamihan nyo, kahit mga long sleeve, yan, magbumili kayo ng pantrabaho, gamit na gamit po yan guys, pag napapawisan kayo, palit kayo agad, huwag kayo magpapatuyo ng pawis, wala, magpalit agad kayo pag pinawisan kayo, importante po yan, magdala kayo guys, kahit mga 6 na piraso or 8, at saka guys, sama nyo na rin po yung mga foot deodorant, para sa mga paan nyo, sa mga Rexona, para sa mga kilikili, yan, maghanda na rin po kayo yan, magdala ng tubig din guys, magdala na rin kayo. Oh, kung kagaya niyan, gagaya sa akin. So, kailangan magdala na rin kayo niyan guys. Importante yan. Lalo na pag naggaling kayo sa taglamig. Oh, importante kasi minsan pwede nyo mainit dyan, pwede rin yung malamig dyan. So, matagal siya parang magkakapi kayo doon. Dito kayo namili guys na talagang napapamahal kayo. Titriplehin po yan. Maniwala kayo sa akin sa hindi dahil nandito talaga ako. At talagang napalaking expenses po yan. Oh, may mga kasamahan kasi ako guys. No? Talagang nangungutang pa sa mga kaibigan nilang nauna. O para makabili lang ng mga gamit, tapos ano, pagdating ng sweldo, magbabayad lang sila, tapos ganun, utang na naman. So guys, huwag niyo pong sanayin mga ganyan mga ugali, no? Kasi wala talaga kayong mapapala niyan. Hanggang sa susunod na sweldo, ganun na kayo. Imbis makakatipid kayo niyan, is hindi na. Dahil na dun sinanay niyo sarili. Kaya sa mga bago pa lang, please lang, huwag na huwag niyong gagawin yan. Kaya dyan pa lang sa atin, mamili na kayo. Kasi malaking mga savings po talaga yan. Kasi kaysa dito kayo mamili sa bansa, talagang mapapamahal kayo. So ayun guys, so kahit papaano naman makapagbigay ako ng mga ano sa inyo, mga tips sa inyo para makapaghanda-handa rin kayo, tama? Kung sakaling makapunta rin kayo sa mga lugar na yan. So ayun guys, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.